Ano po yung tatlong reasons bakit si BBM po yung pinaka-the best na president para Good sa'yo? question. Sobrang humble ni BBM. Hindi siya sumasagot sa walang kwentang bagay. May paninindigan. Hindi po siya nagiging into negative campaign. Hindi siya gumagante. Maganda po yung mga plataforma niya. Matalino po siya. Maganda ang pagpapatakbo nila sa ating bansa. No to negative campaign. Maganda yung plataforma! Maparan. Gusto ko ng matapang at may paninindigang pinuno. Hindi po ako naniniwala na magnanakaw siya. He has enough and utmost experience para sa pagtakbo sa presidency. Mababago niya yung Pilipinas. Siya ay may kaya na magagawa. Maturity, matured yung mindset niya. I'm Lauren J. Mucha and we are here at Malolos, Bulacan para sa rally ng Unity. Ayan, tignan nyo. Oh. So, ang gagawin natin ngayon is mag-interview tayo. Magtatanong tayo ng 3 reasons kung bakit si BBM yung pinaka-the best na president at bakit siya yung iboboto nila. So, let's go! Woo! At tatanungin kita, ano po yung tatlong reasons bakit si BBM po yung pinaka-the best na president Good para sa'yo? question. First reason ko is dahil personally sa Leyte, yung mga kamag-anak namin doon, nung nag-Yolanda, bago kumilos yung national government, tumulong na si BBM sa kanila. Si BBM yung unang nakatulong sa kanila. So, second reason is, yun nga, sobrang humble ni BBM. Hindi siya pumapatol, hindi siya mapagpatol at hindi niya dinedefend yung sarili niya para lang sabihin na, uy, tama ako, ito yung ano. Tapos, meron siyang paninindigan na simula pa nung bata siya, sabi niya, tatakbo siya sa politics para tumulong sa mga tao at sa Pilipino. So, gusto ko yung heart ni BBM. That's the pinaka main reason. Yung heart ni BBM yung gusto ko, kaya siya ang iboboto ko. Ano po yung tatlong reason bakit po si Bongbong Marcos yung iboboto mong president? Kauna-unahan, ang nakita ko sa kanya yung mabait, may paninindigan, totoo magsalita. Yun lang. Magbigay po kayo ng tatlong reasons kung bakit si BBM. Firstly po, yung sa plataforma niya, napag-aralan ko po lahat ng plataforma niya at lahat po yun para sa bayan talaga. And mostly kasi sa plataforma niya is makaka-improve para sa bayan natin. And especially po sa mga low classes ng mga family po sa bayan natin, mas matataas pa po tayo at magiging equal po talaga lahat ng tao para sa bansa po natin. Secondly po, is yung sa campaign niya po, hindi po siya nagiging into negative campaign. At nakikita po lang po natin sa kampanya ni BBM na para sa tao talaga yung ano niya, yung pangangampanya, hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa lahat. And third po, is marami na kasi experience si BBM, especially sa politics, hindi lang po sa buong Pilipinas, kundi sa Ilocos Norte. At para sa akin po, bilang isang kabataan, sa pagiging isang BBM po niya sa politiko, at nakikita ko po yun na mas gagalingan pa po niya sa pagiging Pangulo. Ayan. Ano po yung tatlong reasons bakit po si BBM yung iboboto nyo? Yes, unang-unang reason nung tumatakbo pa siya ng Vice President, kalaban niya si Lenny is BBM na talaga ako. So, no other reason dun sa pagtakbo niya ng Vice President. So, naduga man siya or hindi, BBM pa rin ako. Second is, bukod sa history na sinasabi nila na sinisisi nila si BBM dun sa pagnanakaw ng tatay niya or dun sa martial law. So, hindi naman porket kasalanan ng tatay niya or kasalanan mo ng tatay mo is kasalanan mo na rin. So, ibang ano yun, but di natin pagbigyan yung isang tao na mamuno sa bansa natin. Bakit natin binabash yung maliit na bagay na hindi naman natin alam yung pinagmulan, di ba? So, ikaw kung as a youth, nabuhay ka na ba nung time na yon? Kaya sinasabi mo yun? Or nakikisaw-saw ka lang talaga dun sa mga issue na nilalabas ng ibang tumatakbong presidente. And third, bukod sa boboto ko si BBM, hindi naman ibig sabihin nun, ayaw ko sa ibang presidente. Ang akin lang, eto, actually, real talk, kasi hindi naman ako ganun kainis kay Lenny. Nainis lang ako sa mga supporters niya kasi imbis na yung maliit na bagay is pinapalaki nila, diba? So, kumbaga,
yung mga supporters ni Bongbong, hindi na lang siya nagsasalita kasi kada shared post, ibabash nila, ganun. So hindi naman porket nag-share ka ng isang bagay about kay Bongbong is kasalanan mo na rin yun as voter. So yun lang po. Ano po yung 3 reasons bakit po siya yung iboboto nyo as president? Kasi saan nyo ako nakikita yung yung pag-asa ng bayan, tsaka yung mga hindi nagawa ng tatay niya, ipagpapatuloy niya. Tsaka tulad sa mga interview, hindi siya gumagante ng mga salitang hindi tulad ng mga ibang kandidato sa presidente na tinitira siya. Ano po yung 3 reasons bakit po si BBM yung iboboto mo? Siya kasi yung mga gusto ng ng mga pamilya ko, tapos gusto ko rin siya kasi yung yung dati kumpara sa ngayon magkaiba. Yun. Tapos isa pa ba? Basta siya lang yung gusto ko eh. Wala nang iba. Ano po yung mga 3 reasons bakit si BBM? Una po, matalino po siya. Tapos pangalawa, mas may experience po siya. Tapos pangatlo po, sobrang galing niya po talaga. Ano po yung 3 reasons bakit po si Bongbong yung iboboto mo? Matalino po siya, tas maganda po yung mga plataforma niya. Tapos magaling siya sumagot sa mga debate sa kanya. Matapang, tsaka maganda yung mga naging programa nila noon pa man sa Ilocos. Ano po yung 3 rason bakit po si BBM yung presidente mo? Tiwala ako sa kanila. Maganda ang pagpapatakbo nila sa ating bansa. Kanya hindi na sila nangangailangan pa ng tulong. Meron na silang pondong gagamitin sa Pilipinas. Hindi nila pwedeng pabayaan ang Pilipinas. Talaga mahal nila ang Pilipinas. Yun lang. Ano po yung 3 rason bakit si BBM? Auto negative campaign. Ayan, ikaw. Maganda yung plataforma! Ikaw kuya. Maparaan. Maparaan. Ano po yung 3 reasons bakit si BBM yung iboboto mo? Gusto ko ng pagbabago, syempre unang-una. Pangalawa, gusto ko ng matapang at may paninindigang pinuno at higit sa lahat, gusto ko ng bagong bansa. At yun. Ano po yung 3 rason bakit si BBM? Kasi po hindi po ako naniniwala na magnanakaw siya. At mabababa daw po yung bigas, 20 pesos bigas. At tapos po BBM! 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 Sabi natin sa Sandra! Ano po yung 3 reasons bakit po si BBM yung presidente mo? So it's about experience, sympathy to other people, and third is his own personality. So explaining that, sa una is experience. So we all know that he has enough and utmost experience para sa pagtakbo sa presidency among all of the other candidates. Second is his sympathy to other people without the media even showing it to the television, and we are all aware of that. And third is, of course, his own personality. Despite of all the negative campaigning that was done by the other candidates against him, hindi siya nagpatinag doon, and rather, lalo niyang pinatibay yung kanyang platforms para sa mga Filipino people. And I think knowing that, and hindi lang naman yon, he is really the most qualified candidate among others. Yes. Ano po yung 3 reasons bakit si Bongbong Marcos? Impromptu to, mabigla ako doon. 3 reason. Number 1 reason, we want to change Philippines again. Kumbaga, gusto namin ibalik kung ano yung talagang dapat sa Pilipinas. Second one is, Bongbong Marcos is Bongbong Marcos itself eh. Siya na yan eh. And, nadaya lang talaga tayo sa history. Kasi parang finifeed ng school na talagang masama ang mga Marcoses. Pero hindi eh. Based naman talaga dun sa nakikita natin lahat, most of all na mga project sa Pilipinas tumatakbo is gawa ng previous administration, which is yung tatay niya, yung yun. Tapos third one, ano ba third one? Iba yung charisma ni BBM, and I know mababago niya yung Pilipinas. Yun. So ayun guys, mga nakita natin yung Robin Padilla ng Bulacan dito. So ano po yung 3 rason bakit nyo po iboboto si President Bongbong Marcos? Una-una, siyempre, nakita ko yung kanyang plataforma sa bansa natin. Alam po natin na siya ay may kaya na magagawa. Parang tiwala tayo sa kanya.
Yun lang ang kinakagustuhan ng mga kabataan at mga Pilipino. Ano po yung 3 reasons bakit si BBM? Siguro yung number 1 is maturity. Matured yung mindset niya, hindi siya agad nag-ano. Then yung second is yung pagiging wise niya. Parang kapag matalino kasi yung ano natin, yung pinaka-head natin, mas magiging maunlad tayo. Then yung next is parang mas malapit siya sa mga mas nasa baba. Ayun.